Inagaroden, rugyan, nga iba, saliti pagkasalitan, ni pagayam tayo nga nerisa nga napauluan. Kwarta, idi, kalman lang. Idi, kalman laeng Manong Nemi, tesimang pet, dati live-in partner ko nga ni Jaime, nakasla naliday. Pinaliday ka? Pag pinustanta, mapatanga ka lang. Naperdyan ka. Naperdyan di taxi ka, imamanehom. Kahit saan ka nga nakapagpasada nga nagmalmalem. Pinalaing kumahan, naperdi lang. Yung manangarot. Naikatak. Hana? Naikat ka manin? Abi, gusto mo lahat mo paspasamag kan. Ha, Jaime? Kasi anong garad nga makaurnong ta? Tapos nung kasi kita ada gastusan na ito pa nagkasarta. Kahit ni, nagkapuwag sa diaway kat sinalsud man ni tatang kanyak na ito ka anong agasawa ta. Kaya na ang sumat mo. Nagurnong kami yung payo ko nakunan. Narigat agasawa nga saan nga nakasagana. Kaya maglibili pindala ta. Kaya nagkasartan tumad lang ha. Dito ka tulag ta, di ba? Yung kasanungan ito ang makurnong ta. Pagbayad ti pagkasaraan ta. Siyempre, bill ti danom, bill ti kuryente. Manulat sweldo. Nga tumultulong di tiyandaan, ngaglako ti natin kan prutas. Kit si kamit, makipaspasada ka ti taksi. May ikat ka pa eh. Ano nga amin tinakikatam? Diyak kursunada ti bagbagada di ng akin taksi. Nakaistrikto. Inapa ko na. Susapo. Saan ang road? Hindi, agsapo lang man ito sa maling ang trabaho. Ano nga ito, nagnegosyo ta? Unang negosyo nga ito, amon. Amon dito pagkasaran ta? Ada space na dito, oh. Kinam. Dito, mabalintang nga ito, iput up ta, negosyo ta. Aduman taglabas nga tao. Dikit estudyante. Dikit agububra. Agububra dito City Hall. Kaya na dumapay nga pagubraan. Di ba? Glabas na ta. Ano nga ito negosyo ta? Mang panunod ta. Among nagnegosyo ta. Among tinegosyo, tinapig sa negosyo kat makan. Makan? Gabo ta, inuran oras nga agbisin tao. Iso nga, no negosyo kat makan, uraan niya man nga oras, uraan niya nga tiyempo. Agtutudo man, agininit man, tiyempo man ti Paskwa, graduation man, unaan niya okasyon. Kasapulol na tatikaan. Anang arti mulat, anang arti ilakot ta. Agtuno-tuno ta. Di ba mahilig ka tuno? Kaya kahit ko ta matuno nga ikan. Kaya kahit ko iti matuno nga karne. Ikas jay. Naalaing ka nga tuno, amok mo tagtempla, amok mo tagtuno. Dagtuno ta, barbecue. Karne na yatan. Amok ta gumatang ti preskong ikan sa diya igid di baybay. Tapno, dati si bibiyag pa lang ha. Unsaan ka si bibiyag nga tilapia. Si bibiyag nga paltat. Mangikabil tayo yung pagpupukan natin si bibiyag nga paltat. Kaya si bibiyag nga tilapia. Tapno, ang order da, dataman. Si bibiyag pa lang nga kiskisa mo, tuno mo kasi nagmayat, nagyamat. Unsakit nga peso. Dahil urnong ta, ang isagsagana ta nga para ta panagkasarta. Iso ti pagpunan ta. Sige. Ngayon baga mo na pagkasaraan nga ipalubos na netang space. Uy! Palubos na kad nagkurang na diay paggawa. Nagkurang. Di mabalintang umutang. Unsakit di. Nagnegosyotan. Hanggang mapa naglaklako din natin nga prosit tindahanin. Nagnegosyotan. Uy! Ngayon masapol pa lang nga. Irubwat ta. Anat masapol. Pwede pagtunuan. Pag-display yan. Kaya hindi ko naman nga pagpupukan na tilapia kan paltat. Mayat. Sige. Tatangar taramitan ta. Kas tangarot tinagtulagan mi Manong Nemi kini Jaime.
Ket makalawas lang tinapalabas, manong, rugyan min. Apaw. Di kiti lumabas ket matkita da nga daw mas asok. Lagi mas datang. Kunada. Umasadagdag. Pag isuuna ya, diyak nagluluto si dakon. Gumatak latan. Nataman, kasta katakal na paltat. Ano, bayad na nata. Siya, urayan nyo lang, sir, ah. Sige. Po, naganar. May naganar nga talaga. Makalawas, makabulan, eh. Nakadadun di kiti customer, pila-pila. Ay, yan naman ko ng Jaime. Okay, di ba? Okay. Di makailan ti account na. Turnong ta. Di ba? Makabulan lang. Ngayon, masapo lang samang kita sa bali nga lugar at nalaw-lawa. Ken adadaman nga napinpintas. Hindi ka da... Kaya, kumita ka. When? Kasaritak to ni Mimi nga gayem ko. Nga nakautang pag hindi 5,000. Kahit na makisusyo nga ta. Ngayon, mayadak to di 5,000. Tasuluan tan tulatan. Ngayon, no kaya tat makisusyo, di dakdakkel. Sige. Ken, sa alang sikakin siya nagdruban, mga alat na pwede suldon tan. Kamay na. Ngayon, magkurong ka si Kaibe. Awang ka dito, nalipatan. Nalipatan nga niya. Gabuti kinabisita. Mamambanog ta. Maliplipatan damat ng taglab making siya. Ha? Gurgata na kang digos kanduan na. May iliwak kang kawain. Huwag gaya mo niya. Makabulan gaya mong ginawan ti. Malipatan ta kayo tag-sex nung hasta nga bisita kat mabambanog ta niya. Huwag nga rod. Iso nga kasapulan mo takit ni. Awang pa'y anak ta. Naguri ka, di ba? Tungtungar ka? Di ba nagtulagan ta? Masakan talag si Kogan nung malpasin ni Kasarta? Sige, hindi ituloy ko lang tagtumar. Kaya pinagusto mi di ba? Rik nami, kinihaimi ka na di nga rabi, manong nami kinapkadlahan nga. Haming payan mapanunot, iti ag-sex, gabot kinabisi mi, iti negosyo mi manong. Mabambanog kami man. Laging ka manong nimi kinasaritak ni Mimi kada pag-isuunay nga dapaupaan da nga balay. Paupahan nga balay nga dapay napindas nga pwesto. Di umakal kanukan. Kama na. Alusto ta sensoyo ha. Mayat ibagay yung negosyo. Napindas pwede negosyo mi. Nag-asam na ta. Tinuno nga presko nga tilapia, tinuno nga presko nga paltat. At dapat na kita order at tinuno nga talakitok, na si dati sinigang nga maya-maya. Kung nang tinuno mo lang data kwayo, apig sigang kayo. Huwag nga, tiko na, hanggang magsigsigang, hanggang maglingling ta, hanggang magpriprito, puro tinuno. Kaya po nga ron ta, ti talagang nga negosyo kay tinuno. Ito ang gunahan daw na. Nangala kami manong nimi titalungo nga katulungan mi. Dinidamo, takam kaniya Jaime iti paratuno, imi iti nasusuron min di dua, nga kadwa mi manong nimi kat isudan tagtuno. Kahit nga sawen, agi baon kam laingin. Jay. Mainterting nga riway kadagita kwa. Customer. Ditoy. Siyempre, siya kakit tadak mo jay kahira. Diyan, bayad, supli. Nananimat binagat manong naming nga mapanak agibang ko. Diging ka nga nakapagsalita kami minta asawag. Ano nun tanga rin dyan urnong nanti bangko. Kita, magkita tati house and lot. Tagatagan tan. Kaya dan. Kaya na tangatan. Magkita ta at nalakaw sin house and lot. Iti sumarong ka ni tatang manong nemi. Nagkitbak na kayo magkaya man. Adan urnong mi tatang. Kaya mabalin yung order ng kasawa. Awang kasi iti kasawa kayo. Umuna pa lang tanggawa. Mang madan kami tibukod nga house and lot.
Kalpasan siguro data, isot isarunumin. Ti panag-asawa mi ni Jaime. Alam na kita sabi ko mga rod, tuloy na ito nga asenso ti biyagyo ni Jaime. Laglagay pa nyo nga, hindi pa lang ako maukawawak, madan ti apo ko. Kita, may kito kumaas, sumarasarong karumi, di probinsya, di away tayo. Kumantang, ang pagtanakan nyo. Kit kumusta mat tayo ina ni Jaime. Pasari mo ito, may mayat. Ano may naibaga. Umutang nga, tinantumat baybayadan. Uno sangkit, bagas nga umay nalay nga siya. Madi isak, dinakpaikan. Tatangmit, akong pagdaragan nyo tayo. Ikang kayo to, tikwa. Kwartayong i-shopping nyo, sakli nga gawit kayo. Nalaman nga rin anak. Kaya ikanak man, itigatang ko, ti may sabaka nga taraknek. Kwa, uno duha baka. Banyo tang, kasaritak to ni Jaime. Alaman anak, kung italumlatan. Ay, doon nga lalaki kin may isang babae. Oray no, son tumat pa kalaglagi pa kada kayo, ada to yung nga negosyo, talo nga baka, ang umado. Alam mo tatang, patgak datakid daw yun. Aging ka manong naming na daan kami, iti kabukbukutan nga balay. Idi manong naming tamayaka rin, tinagan, manipod iti aking kokwa, tinulungan nakmanin ni Mimi. Ana, may nagan kata kayo ng kasawa? No may nagan, agraman ka ni Jaime, di masapol dito yung agpirma. Tinawagan ni Jaime manong. Jaime, kumakatut ako ha, agpirma tamat lang ito, may nagan kadata na ito yung palay. Sigalatan. Ana? Sigalatan, di pa yung ubrang umahiditagat, busy kam dito itut customer. Di, siya klatang may naganan. Kato na, agasawa tan dumad lang, kukat tan dumad lang ha. Kasi di, joint account ta. Di ba, dito yung kwartata di bangko, joint account. N. Wala. Nga may mabalimot mangiruar, ori akong pirmak, kastakmet, makairuarak, orang pirmak. Akong pirma. Sige. Okay, ilaka. Sige latan. Ison to ba lang iso? Sige latan, may naganan. Inagan nga ron kanyak ti balay ken house and lot man. Dito kami nga sumangsangpet iti asawak live-in partner ko kunak manong nemi tadi kampay nagkasal. Dito ay dan bukod mi nga balay manong. Dito kami nga grubuat nga mapaniti pwesto. Adamat no kan dagiti kakadwami nakasaganan ti amin adda dagiti matunon manong nemi ket adda dagiti customer. Tono bigat pangbigat manong nemi nga tuno pangaldaw nga tuno ken pangrabi nga tuno. Adadan nga kay kayat dati lamus un ikan ngim ti karne manong nga matuno. So nga puro lamus ken ikan manong. Ayun kaya manong nemi at danigidi kong daway ng awan ni Jaime. Ni manong yun yan, ha? Kaya, mapanak na dita kung nanapot manang. Kunak na nagpakadakin ka. Awan ba't? Huwag ka malamarigatan no awan ni manong yun. Awan manang, okay lang, kaya mi. At danigidi kong daway manong nemi nga saan nga agsubli dito pwesto kat dito'y balay or orayek. Kada tadagay di kundaway nga. Napartek ka? Nakainuwak lang. Nasara ka kami dati nga gagayim ko. Baka nang kabagaya man ko na mada. Paala ka mangarot ko na lang. Nagpaala ako na nangarot. Kababay mo na. Kageso na nga. Aduti ko ornong tan. Sumarunong karami din tan. Nagkasartan. Kaya dagang ka. Nagkas-klase ang kayat mo kasaraya. Piti ka simbaan. Agmartsata. May sagana nga naimbag. Tay magunang ang grande ang kasar. Kakaiso ng anta kwartata nga. Kung gayam. Nung nakainom kayo, magbantasan ka na idongpar o nakadungpar. Kaya nagbutmotor ka. Puro wheels ko mapagid di atap no sa nga problema. Di, gumatanggan.
Sa tunog kasar, adan na 4 wheels ta. Wen, ana nga rin, siyak tumit-tumay nagang nga rin takot siya. Nukakot siya ta. Kawanan na. Yan tangay, kukatamat ka dua. Sige, takalbasan takot siya. Isarunutan dun ti agkasar. Nina ibarakadan manong nemi ni Jaime. Manong nemi ang tapahin atap ko. Hagsuksugal pa yun. Na minsan manong nemi nagpanang kinibang ko. Kinitak manong nemi no. Manon. Matandaan ak manong nemi. Nagdakil din ay withdraw. Sus, sinahalangan ko ni Jaime. Jaime? Nagdakil din ang udigin withdraw ma. Inananom, katinggatang ko tikot siya. Haan? Nakita ka natin withdraw ngayon gatang mo tikot siya. At tapos sabali ka takil ngayon in-withdraw. Kaya kuwa, nanangakwa. Pinadas ko lang, tinapan nagkasino. O, paunay ka man tin, Jaime. Amo ka di nga sugal? Timang borok tiyan yaman nga negosyo? Baka saan lang ka sugal? Baka ada pa yung babae. Di ka man? Di ak sa sote kasta. A babae nak? Nakatkatot busas pong siya? Ha? Saan nga tumultulong nga? Sana kung natumultulong nga buta at dumating dikit empleyado ta. Ano nung kwartata? Di ba pagkasarta, kaya adulat tao, o kasartan. Isa ka ng tangorta kasar hanggang balbalugain. Apapay na? Ha? Tsak ti lalaki lang lagi pa ma. Kahit mo tungpain ka? Ay me, talaga nagbalbali ko na. Nakaigam ka lang ti kwarta. Nakaigam ka lang ti adwa kwarta. Sa balin tararamidem. Amumuntek sugal. Amumuntek babae. Wala padasan. Padasan ka tungpain. Wala padasan. Natangsit ka. Hana ka natangsit. Agi ka lang nagaklaang. Pwede sumunta. Nakaigam ka lang ti kwarta. Nayawawang kan. Amumuntek sugal. Amumuntek babae. Saan nga nga tumultulong? Agas-gastos kalatan. Sa kasta, laylayatan na katungpain. Ugsartan kan. Ano saan talagang katungpain kan? Padasem. Padasem! Padasem! Hindi padasem. Lala padasem. Gabot ti kasto yung mapaspasama, Jaime. Awanan ti kasar. Agsinatapay ka din. Di tururay kayo magam. Sige, agsinatan. Yan tayo nga kita. Hataman pa ng kasar. Dito magpintasan na. Tanong, hanta pa ng kasar kinagsidat ha. Awan tao doon ang problema. Han? Jaime, dikat kahit na nasawan. Ngadan sa baling ang babae tibiyag mo. Maka umakamat, bakit kan? Nukas ta. Sige. Ano gutag man uno saan? Ng mamumlatan. Haga na kaya. Ngam dito itibagbaga ka. Wak di kotse. Kaya numano, itinagyan itik account. Siya kami timang i-withdraw. Dati balay, sige, kukum dati balay, house and land. Dainakan ken di pwesto. Awang nga damat pagkunamon. Kukum dito yung house and lot, sa di pwesto. Ngem kwak di kotse, agraman di agdama, ngad iti bangko. Saan ka nga sumupyat? Data pagayatak. Iso yung tubigan. Bumanawak to tituin. Kukwak ti kotse, inak to i-withdraw amin, tinagyan ti bangko. Nasakit man para kanyak manong nemi. Diyak pulos dinamnama, nga kasto ti pagtungpalan, di ba nagtinulong mi kini Jaime nga imasenso ti biyag. Agasem, nagkabalay kami, nagkakutse kami, kan panagkalan ti adalat tayo ti bangko. Nukunkwenta ek manong, house and lot kukwak, takdakal na ti bayad ti house and lot, kami dyan agyan di bangko. Sa di kutse, okay lang,
Basta kukak di negosyo. Di negosyo, agang ganan siya tuloy-tuloy. Okay, sana ka malugi. May malugsawak. Apay kasto tinagtong palang relasyon mi kani Jaime. Nakaigam lang ti ado nga kwarta ti gagong Jaime. Nagbisyo, nagbabae. Kitakman sa dinto pagtungpalam. Baka agbabawi kan tukit umay kan tumitlayan kanya. Ngimiti da ito nga naramit mo, Jaime. Awanan paset mo iti puso. Manong nemi kabigatan na talaga nagimpakin ni Jaime. Di ba peso nga talaga? Apagang angawa kaya? Kalpasan ditoy, inaktunin ti bangko tayo withdraw amin nga nagyan na. Iyakar ko. Nasulo lang ng siyak at tinagan. Baka padasan pa lang ang panunutin na imbag ti amin. Durumang gursaan. Saan? Yan tangi si kamat lang imbagang agsinatan. Datala taluray kang kay. Nga si kamat lang imbagang agsinatan. Uwen, kuna ka. Nabimpitas ka din nga amang ti babae ng sukatam kanya. O bubing, nabimpintas. Naimimas. Saan ka nga naimas? Pagkitala tunom nga ikan. Paltat. Kaya tilapia tinimas. Ngimita mismo nga tilapia, mahana imas. Gago. Kaya peperso man. Nasakit na ito yung inaramid mo, Jaime. Inaramid ta nga doa. Ta nagtulagan tamit. Apay nga nagbalbaliw ka. Nandupin lang ang style nga drama. Nagbalbaliw, wag gamot na talaga ka. Agbalbaliw trick na, hindi masarakak sa bali ng mabahay, hindi makarabanak sa bali. Hindi makaigamag ti kwarta, mapadasak ti mapan magkasino. Feeling rich, gamot na bak nangakbatan. Nagbakasyonak, dito'y balay, dayan ni Tatang Manong. Abay kastamot yan tilangan. Nagsina kami kini Jaime Tatang. Ala, imbas ka kasar, sina. Hanggang nasiyat man. Apay ko na nga nasiyat. Hindi na o di yung may kusadya kat madmadlo kong sa bali ni Jaime. Hindi nagpayabong nga respetaranan. Ura di inana, kumiskusila. Kumusta matin na kinibaka? Akit anak. Di duha nga lalaki, nalakok, gimatang akmanen, dahil di duha nagbaling nga upat. Ket naganak di babae, iti duha. Ket umanda duha, umanda to. Nuwas ka sa nunang anak. Numanay na yun ang pagamanan yun, ti baka. Mabalin siguro nga kiduwag tukin ka nga iti dayta nga lugar. Gatangem, ta isot pangipastuwak ka nagiti adu nga baka. Urit na nalaka. Alam ang datang, ikarkararag yun na ta, tultuloy lat tati, asan siya di negosyo. Kasi nung oras ti pinagbingay yun. Kuwak di balay, ken di negosyo. Kuha na di kutse, kena di nagyan iti bangko. Saan ka nalugi? Saan tatang? Agbuta, kuwak ba di negosyo? Agtultuloy mo di panagpasarek ko di negosyo. Nagloko na di ka Jaime ya. Hindi ka dahag ka nga madante anak. Hala anak. Saan siguro nga talaga nga kayo kina Jaime tinaykari. Makuray ka lang ti lalaki nga talaga na ikari para kang ka. Nasihat man. Tadi kayo panagkasar nga peso. Tadi kayo kumamarigat nga nagsina. Kawan nang. Dahil naman ti pagpintasan na ti saan nga dagos nga kasar. Alam mo na kalalay karigata mga lipatan ng dadya nga lalaki. Oreta hangkaman nga lugi. Nadamat house and lot mo. Kaya dadya negosyo. Tuloy mo ati lang mo negosyo. Wentang. Katulungan kayo at ita arapaapyo. Ang madaan iti pagpastuan iti baka. Nagsubliak ba't lang di syudad, banong nemi kanyang concentrate ko namin pinsan ti negosyo. Aging ka, manong nemi, ti may sangal daw, iti pa nag-deliver da, kada iti order mi nga tilapia, ken paltat.
Sa balin ti driver. Nana, pay, Nerissa. Sa balin mat driver mo. Wen, nagbakasyon na tayo, driver ko dati, di mat pa yung subli. Kadya mo, nagsubli pa yung husahan, so nangalak sa balin na driver ko na. Guwapo nga driver. Ay, Wen, bakit ba? Nelson, ay, ma'am, makatitayang mamukha ka na ito na pintas na king kukuha na ito pagtunwan. Hey, Nelson, ti baro nga driver ko. Nerissa tinagan na. Hello, ma'am. Nakawawagan ti ma'am. Sabi ko maawagan na ti ma'am. Wala ta manager kayo, ma'am. Ma'am ko na. Kasta mo ti bagbagak kini, ma'am. Nga aking ko ka ti piskarya ti paltat kin tilapia. Kaskasano lang akit hanak lang basta driver. Tumulong ak pa di piskarya. Taga ano ka? Taga Ilocos, ma'am. Imag dito, tapno sumapol ti trabaho kan sumapol mo tina, tagbaling asawa. Mo to mo? 25, ma'am. Imposible nga awang pa inubiyam. Ada di, ma'am, ngayon nagsina kami. Tapay. Nakasapol ti sa bali. Nakasapol iti baknang. Sumutin, tinakiasawaan na. Tapay. Ano trabaho nga dati? Driver akmat lang. Driver ti minibus, driver ti jeep, pasarin nag-taxi driver ak. Taxi driver man rin. Ano ko na, ma'am? Ayawan. Driver lata. Driver mo nga dati. Di live-in partner ko. Nagnegosyo ko. Uy, ma'am, kasta nga istorya ni ma'am. Nana, inistorya na ka. Gagangay itamat ti pidwa na panakakita ken ka kahit panakakita na ken ka. Sinaludsod na met. Asin na dyan napintas nga manager ka dyan pagtunuan ko na agad tayo baga. Kursunadak ko na. Hala na ako magkakasta. Kastan dumalatong pal na. Inauna akong suna, nana. Age doesn't matter. Manulab ba ityo? 8 ka di. O na 33 san. Ang bale. Pwede na pagsasalitaan tayo, ya? Income nga ro din. Agi-deliver kayo tumanen. Agi-deliver kam tumanen. Mabaling ka di, ma'am, nga kwa. Nerissa, tinagan ko. Nerissa, manang. Baaman na manang. Ubing mo talangam. No, agabay ta, kasala talag kasadar. Nga 25 titawan na nga doa. Si Kamot, Nelson. Ma'am. Nerissa. Napindas ka. Aslawang pa titawan mo 33. Ala, agaharim ka nga talaga. Kaya't nakidin to dati nga live-in partner ko. Saan ako nga virgin. Nga napatid, ti virgin mo, no, virgin man, no, saan, gata, isoleso. Tinapatid, agpimpinatag ta, ipatpatag ka, kaya ipatpatag na. Ala, apa kas tamatin magbaga? Kawang kastan tumulat tong pala, di nga minam. Mama, ma'am. Ang angaw, idi manunemi ngimimpay-pay sumi kini Nelson. Aging ka nagyanan kanyak ni Nelson manunemi kita plan-plan numimentikal lay sabi. Members nga ni Hymen, tikadwak idi, manunemi itultuloy nga kadwak ni Nelson tikadwak. Wan mano, plan-planon tikalay sabi. Tadamaten mapaspasamak kada kami mano. Nalalaing kidian ni Nelson, yung ni Jaime. Aging ka manunemi iti may isa nga bigat. Agrubrubuata ko nga paniti pwesto ideya adag durdurbel. Hindi mapangkulokatan manong nakiktutak. Jaime? Mabaling nga ti sumrek, iti balay ta? Uy, balay ko lang. Abi kas tama tinilangan. Mabaling nga ti sumrek. Sige, sumrek ka.
Agmamisa ka. Anda kaduak. Ti lalaki ng ipatpatig ko, ken mga ipatpatig kanyak, ken nakasagana nga mga ikasar kanyak. Ada iso na talikod, ada as kasuna. Pakamandaram mo sumrit tutoy. Ano yung pagam? Iyan, tanging siyang kipaya ng kasar, ibagbaga mga lalaki. Dataman lang kasar ha. Dati nangirugi, tinagkusyo. So nga, dataman lang. Pagkatkatawan lang, Jaime. Naala mo ti kukwam. Hawanan. Ni sugal mo. Ni babaim. Abe di babaim. Di babae nga nang sugot ang kanyak. Ayan nan. Dinabot ng kayat. Tigaga. Itatawanan ti kwarta. Jaime. Awanan ti pasit mo ti puso. Awan mo ti panagabagim. Gabutan alpas mo ti bingay ta. Haya? Kukuwak na yung house and land. Kuhak ti negosyo. Kiukom di kotse. Kuwam pa di nagyan di bangko. Idi Tomas Edegan Nelson. Iso ka dito dating live-in partner mo. Iso Nelson. Pare, kamusta? Pwede ka? Pare, pagpakasyak ko mga daywam. Ni Nerissa na kami matlain. Awan ti sa balang desisyon na sang isuna. Jaime, mabalim mo ti pumano. Ne, ada pumanan mi. Ingkam di pwesto. Nerissa, nanas ka nagparintumang kisagwan mo ka daramidik. Di mo aramidin nagparintumang. Taura niya't araramidem, Jaime. Uray ka nga ta nagluwa ka ti dara. Awanan ti maramidam. So, pumanaw kan. Pare, pumanaw kan. Rumor kan. Pare, rumor kan. Tanusaan, uludan kang irwar. Laglagi pa taktakil di bagik nimsi ka. Alam, pumanaw kan. Orayim ka di kong uludan ka? Ha? Ha? Sige. Pumanaw ka rin. Pumanaw ako. Naggalay sa kami kini Nelson, manunemi, kat naragsak kami, naragsak mit di tatang. Ta, dan pasto, pagpastuan na itinuwa, baka manunemi kan. Magustuhan na ni Nelson. Gusto at irumbing ay kasal kinayatin. Kinalaan ako, sabi ko tawan titumtum tinga na ka nga problema yo. Nagtinulong kayo kin kang ron anti amin. Apo ko, uhen tatang, awang pagdanagam, pututak ka dagos ni Nerissa. Talo nga anak manong nemi. Iti bunga, ti ayan-ayat mi kini Nelson, ngayon sagot ni Apo Diyos kada kami. Nagtultuloy ba laeng tinunungan negosyo mi, naman pa yadari kiti kong daway nga kumapsot, nang runa nga nagsardang idi, tempo iti COVID. Eminte mayaten, manong nemi, insublibing metlang, kat naman pa adun na kita karibal, kakompetensya, at least, nakarugi kami, kada nakasagana nga kwarta nga para itinaranya nga masakbayan di kiti talungan na kami. Wanit sa pulag kini Nelson gabat talaga nga ipatpatig na nga ipatpatig kumet oren o walong atawan tibayet. Dito nga ron tiba kasaritak manong thank you tilaing mo nang ibasa. Thank you kat sabay ko mata nakaibatak mat iti adal liwliw aken pagsarmingan ti biag kada kiti patak nga nagbuya ken nagdengeg, more power to your program. Tingar dagyaman nga pagaya mo, Nerissa. Nerissa, agur darak man ti tinuno nga paltat ken tilapia.